Mental guidelines na inilabas ng Department Trade of Industry on the concession on residential and commercial rents. Ito po ang ilan sa mga salient points ng guidelines. Unang-una, ang nakasaad po dito, lahat po ng upa, whether be it residential or commercial, ay subject to deferment ang pagbabayad. Ano po yung mga sakop ng deferment ng pagbabayad? Lahat po ng upa na hindi po mas maaga sa March 17, 2020 kung kailan po na-impose ang ECQ. At not later than the lifting of community quarantine. Ang community quarantine po na tinutukoy dito ay ang GCQ. So, ang sakop, yung mga lugar mula noong April 17 kung kailan na-deklara ang ECQ sa buong Pilipinas at yung mga lugar na nasa ilalim ng GCQ. Siyempre po, kasama na dyan ang modified ECQ. Now, yung 30-day grant po ng grace period ay magsisimula po yan from the lifting of the community quarantine. Yung lifting po ng community quarantine ay, ang apektado ay yung GCQ lamang. Now, or from the date na yung tenant po ay pinayagan na magsimula muli magtrabaho o di naman kaya mag-operate ng kanyang negosyo, kung ano po yung mas maaga. Yung 30-day grace period po, wala po yung dapat interest, penalties, fees, at iba pang mga charges. Now, sino po ang pwede mag-avail nito? Lahat po ng mga residential lessees, yung mga paupahan na pambahay, na nawalan ng trabaho o income during the community quarantine, at yung mga empleyado or mga negosyo na hindi po na-allow mag-operate during the community quarantine. Kasama rin po ang mga commercial lessees, yung mga negosyo nila ay kasama doon sa hindi pinayagang mag-operate during ng community quarantine. Now, yung cumulative amount of rents po, yung suma total na babayaran na nasa ilalim po nung period na covered by CQ shall be equally amortized in 6 months following the end of the 30-day minimum period. So, gives po ang bayaran over a period of 6 months, no? Without interest, penalties, fees, and charges. Kinakailangan lang po na yung mga nangungupa ay magbigay po ng promissory note or letter doon sa nagpapaupa. Now, kung ang nangungupa po, yung negosyo ng nangungupa o yung kanyang pagtrabaho ay pinayagan during the quarantine period, yung grace period po ay magsisimula dun sa petsa kung saan ang kanyang employment o yung kanyang negosyo ay pinayagan na mag-resume. Yung 6 months amortization period po shall continue to apply to rents na hindi po siya naging due earlier than March 17, 2020 and not later than the date permitting the lessee's employer or businesses to operate. Now, hindi po obliged o hindi kinakailangang mag-refund ng mga nagpapaupa ng residential and commercial rents doon sa kanila mga umuupa sa kanila before or during the period of ECQ or any version. Bawal po ang pagpapaalis ng mga nangungupa dahil sa hindi nila nabayaran ang kanilang upa nasakop po dito ng grace period mula po March 17, 2020 when the ECQ took effect until the end of the grace period granted by a lessor to a lessee. Now, pumunta naman po tayo sa Bayanihan, We Heal as One Act. Now, ang posisyon po ng ating gobyerno ay nananatiling epektibo ang batas hanggang June 25. Ito po ay govern ng sunset clause of the law. Section 9 po ng RA 11469 ang nagsabi ay, this act takes effect immediately upon its publication in a newspaper of general circulation or in the official gazette and is in full force and effect only for 3 months unless extended by Congress. Pinirmahan po ng Presidente ang Bayanihan Act noong March 24. Nalathala po ito ng mga pahayagan noong March 25, isang araw pagkatapos napirmahan ng Pangulo. Kaya nga po ang sinasabi namin, dahil ang sabi naman ng Civil Code na ang pag-compute ng period, yung first day ay excluded and the last day is included, mapapaso po ang batas ng June 25.
Sa mga nagtatanong, may hinto ba ho ang ayuda ng pamahalaan? Nako, hindi po. Tuloy po ang second tranche ng ayuda kahit kailan pa nag-expire ang Bayanihan Act. Hindi po apektado ng expiration yan dahil yung obligasyon at yung pera ay narariyan naman po. Yung obligasyon na magbayad at saka yung pera narariyan, hindi po yan subject to expiration. Sa ngayon, ang DSWD ay nagsasagawa ng validation ng mga naisumiting listahan. Ito po yung para sa mga additional 5 million sa mga pangalan. Kung saan sinusuri po nila upang matiyak na karapat-dapat at kwalipikado po ang mga beneficiaries batay sa mga umiiral na guidelines. Pagkatapos po nito, magkakaroon ng regional at interregional deduplication kung saan kino-cross-match ang listahan ng SAP beneficiaries sa database ng DSWD at iba pang ahensya ng pamahalaan para makasiguro tayong hindi na dodoble ang binibigay nating ayuda. COVID-19 update naman po tayo. Umabot na po sa mahigit 21,000 ang bilang ng COVID-19 cases sa bansa. 21,895 to be exact. Patuloy po ang pagtaas ng mga gumagaling. Meron na po tayong 4,530 recoveries at lumampas na po sa 1,000 namatay, nasa 1,003 naman po ang nasawi. Tignan naman po natin ang bagong presentasyon na ginagamit na natin mula ngayon. Ito po, dalawang kulay, blue and green. Ang suma total po nito ay yung mga actual cases ng COVID-19, pero rini-report po sila doon sa date kung kailan sila unang nagkaroon ng simptomas para mas accurate po, no? At despite yung mga logs ng laboratory, hindi biglang sisipa. So makikita nyo naman po na yung figura, no? Yung dato sa mga COVID-19 cases by date of onset of illness ay patuloy pong bumababa ngayon. Bagamat nagkakaroon nga sa nakalipas ng mga laboratory and validation logs, no? So, pag record po natin sa ganitong pamamaraan, makikita nyo kung bakit. Tama lang naman na nag-GCQ na tayo sa Metro Manila at sa iba pang mga lugar dahil nakikita nyo na bumababa na po ang kaso ng COVID sa atin. Bagamat, kung titignan nyo sa isang linear graph, patuloy pa rin pataas. Pero kung ang pagbabasihan po ay yung onset of illness, kailan nagkaroon ng unang sintomas, malinaw na malinaw po ang trend. Pababa na po tayo ng trend. Pero kinakailangan, mag-ingat pa rin po, no? Dahil po pwedeng sumipa yan pag nawala ang social distancing, ang pagsusuot ng mask, at ng pananatiling malusog. Ito rin po ang graph na nagpapakita doon sa mga kababayan nating namatay na sa COVID-19. Bagamat ang suma total po ngayon ay mahigit 1,000 na, yung namamatay pang araw-araw ay patuloy po talagang bumababa. Sa mga nakalipas na mga araw nga po, it is a single-digit recording of individuals na namamatay po dahil sa COVID-19. Okay. Now, pumunta naman po tayo. So ito nga po tapos na. Punta naman po tayo sa mga figura ng mga napauwi na nating OFWs. Ito po ay 42,298 mula po noong May 15 at ito po ay as of June 8, 2020. Mapalad po tayo at ngayong araw din po makakasama po natin ang bagong tinalagang Undersecretary ng Department of Health, si Dr. Yusek Leopoldo Bong Vega. Si Yusek Vega ang Medical Chief ng Southern Philippine Medical Center, ang kauna-unahang government-owned hospital sa Davao City. Siya rin ang unang medical director ng nooy Davao Medical School Foundation. Ilan po sa nagawa ni Yusek Bong sa Southern Philippine Medical Center ay ang pagkakaroon nila ng Heart Institute, ang kauna-unahang Center Institute sa Mindanao at pinakamalaki sa Pilipinas, at Institute for Women's Health. Sa mga interesado kung ano ang specialization ni Dr. Vega, ito po ay cardiothoracic surgery. Mabuti naman po at ako'y magbebenepisyo dahil yan po ang aking karamdaman. Isang tawag na lang ako kay Dr. Vega, libre konsulta. Anyway po, kasama po natin ngayon si Dr. Vega. Are you on the line, Dr. Vega?
I'm here, Harry. I'm on the line. Congratulations, Salamat. And Dr. good Vega. morning to all. Good morning. Good Yes. afternoon to all. Nandun po ako sa Davao nang sinabi ni Presidente na itatalaga niya kayo bilang Undersecretary ng Department of Health. Puring-puri po siya dahil sa under your leadership naging moderno at naging mas malaki po ang Southern Philippines Medical Center. So ano pong reaksyon niyo doon sa tiwala na ipinakita sa inyo ng ating Presidente? First of all, I'm very humbled and honored for the trust and confidence na binigay sa akin ni President Pangulo Rodrigo Duterte. And I'm taking the challenge for this kind of new field of work in my capacity. Now, Doc, you do not have a specific portfolio po as Undersecretary. I take it na kayo po ang magiging USEC for Special Concerns and the biggest special concern right now is COVID-19. Ano pong inaasahan nating pagbabago sa DOH sa inyong pagiging pagtatalaga sa inyo bilang Undersecretary pagdating po sa response natin sa COVID-19? I think ang pinaka-importante dito is a very good coordination between the Department of Health and how it is able to respond to the needs and services of the community, that it has to be to harmonize with what the AATF would want and to respond for. So para sa akin ito ay isang malaking responsibility in terms of making sure that the services are given and it creates an impact to the community. So, can you assure the public po na kung paano nyo ginawang moderno at pinalaki ang SPMC, ganyan din ang mangyayari po sa DOH? Well, this is going to be a new challenge. It's a different field, but I'm prepared to learn, and tingnan natin how we go about it since it's really more on how we administer and manage the processes within and able to collaborate. Welcome on board, USEC Vega. I hope meron po kayong panahon pa dahil maya-maya po, I'm sure may mga tanong po ang kasama natin sa Malacañang Press Corps. So, can you hang on po, USEC Vega? Sige po. Okay. Sure. Kasama rin po Harry. natin ngayon ang ating kalihim ng Department of Education, Culture and Sports. Walang iba po kundi si Secretary Liling Briones. Ma'am, marami nagtatanong, ano ba ho itong blended learning, paano natin mapapatupad at sapat ba ho ang ating mga facilities para mapatupad itong blending learning? Secretary Briones, the floor is yours. Maraming salamat, Sec. Harry. Magandang umaga sa lahat na nakikinig sa briefing na ito. Good news kasi nag-umpisa na ang enrollment last June 1 para sa basic education. And as of 9:30 this morning, Sec. Harry, 6.4 million na ang nag-enroll, nag-register sa bansa. 6,415,878. Ang pinakamalaking bugso ng enrollment ay sa Region 3 dahil malawak na malawak, 1.2 million na sila. Sa NCR, na medyo worried kami for a while dahil dito ang sinasabi natin na pugad ng COVID ay 895,406. Ang enrollment na ito, Sec. Harry, paulit-ulit nating sinasabi, ay online. For the first 2 weeks, enrollment will be online. Pinagbabawalan namin yung mga teachers at mga staff na pumasok, pati ang parents and children. They will have to register online. Tapos sa second half ng June, yung iba na walang access sa connectivity o wala silang cellphone na magagamit o telepono na magagamit kasi pwede namang mag-cellphone, pwedeng sa TV, pwedeng sa iba't ibang paraan or even sa radio kasi mayroong namang mga program sa radio kung saan pwedeng mananawagan ay sa second half ng June. But as of now, it's already 6,415,678 ka mga learners. And this has exceeded our expectations, Sec. Harry. At ang tanong mo, punta tayo sa tanong mo, ano ba itong blended education na pinag-uusapan natin? Matagal na itong blended education. Naabutan ko na ito nung
ano pa ako, teacher pa ako sa UP, ginagamit ito sa mga eskwelahan kung saan iba't ibang paraan ang kanilang ginagamit para magiging epektibo ang pagturo sa mga bata. Kaya itong blended education, combination ito, kung available, Sec Harry, ang online, gamitin online. Kung hindi ito available, pwedeng offline. Kung halimbawa nahirapan tayo sa interconnectivity, pwede sa television. Kasi matagal na yung mga lessons, mga klase na ginagawa through television. Siguro karamihan ng mga teachers natin, hindi pa sila pinanganak ng mga panahon yan. Tapos, kung hindi din pwede ang platforms na sinasabi natin, kasi ang pinakamalaking ano natin ngayon, pinakapopular at this time, Sec Harry, ay yung ating platform na tinatawag natin ay DepEd Commons. Right now, more than 7 million na ka-subscribers ang naka-register dyan sa ating DepEd Commons, at we expect na dadami pa yung lahat na leksyon, mga learning resources, mga exams, tips to students, at saka mga parents pwede din silang mag-subscribe. Kaya napakabilis ang growth nitong platform na ito. Para sa walang desktop o walang palaging remind tayo niyan, gumawa tayo ng survey, alam mo, Sec Harry, on teacher readiness. Kung ready ba ang mga teacher natin, hindi lang mga bata, kung ready ba ang teacher natin. Nag-survey tayo kung gaano kadami ang tinatawag nating laptop, desktop at home na pwedeng gamitin for distance learning o sa blended learning. Yung respondents natin umabot ng 788,000 ka mga teacher respondents, ay 687,000, halos 700,000 ka mga teachers. Nagsabi sila sa survey na mayroon silang computer, laptop o desktop sa mga bahay nila. Ngayon, dahil mayroon tayong 6.4 million ka mga bata na nag-enroll ngayon, na nag-register sila, kasama doon sa enrollment forms nila, mag-indicate sila kung mayroon ba silang laptop, mayroon ba silang tablet, mayroon ba silang radyo, mayroon ba silang television, para yung teacher ma-adjust niya yung kanyang learning strategy sa estado ng mga bata. Kasi iba't iba yung mga sitwasyon ng mga communities. Halimbawa, NCR is very, very different. We also have island communities na ang effective talaga ay radio. Ang radio sa tingin ko, pinaka-classic na paraan sa pagtuturo, kasi bata pa ako, Sec Harry, ikaw siguro nagliligawan pa yung mga parents mo. Mayroon ng tinatawag noon na schools of the air, na mga lessons, mga discussions, dinadaan sa radyo. And then dumating ang TV, dumating ang phones, dumating ang internet. Pero ito huli na, pinakauna talaga, 1800s pa, may radyo na. Kaya itong lahat na pamamaraan, ginagamit natin. Ngayon, balik ulit. Gusto kong ulit-ulitin yung blended. Ang ibig sabihin ng blended, kung anong sitwasyon, halimbawa sa isang eskwelahan, kailangan i-adjust natin ito sa sitwasyon ng eskwelahan. Kung ano ang pangangailangan, anong estado ng mga bata, mag-a-adjust ang teacher, mag-a-adjust ang school. Halimbawa, ang approach for NCR would be different from an approach to a remote island or a remote mountain in the country. Depende sa availability ng communications. So, ito lahat tutulong sa atin na patuloy, kasi ang motto natin sa Department of Education, learning must continue, education must continue. Nagawa natin ito nung nagkaroon tayo ng sigalot sa Marawi, kung may bagyo, may earthquake, pinapatuloy natin ang edukasyon. And ngayon, with COVID, sabi natin, ipagpatuloy pa rin natin ang edukasyon dahil the children cannot wait
education cannot wait. Dahil maghintay tayo halimbawa na 1 taon, Sek Harry, baka by the time babalik yung mga bata, they will be older by 1 year or 2 years at maiiwanan na sila sa daloy ng knowledge, sa daloy ng information at saka mga innovation. So ito ang good news. Nagpapasalamat kami, Sek Harry, sa inyong office, lalo na kay President Duterte na talagang nagsabi siya na magbigay siya ng support. Sabi pa nga niya, I will scrape the bottom of the barrel para lang ma-support itong ating alternative ways of teaching our children. Tapos yung mga local governments, ang laking tulong na binibigay nila, suporta, at mga civil society organizations, business. Ang daming offers namin, Sek Harry, ng mga communications systems, companies na nag-o-offer ng tulong. Isa pang gusto ko, siguro, I'm not sure if it is related to my age, but really I have this affection for radio, no? Kasi maraming schools, sinurvey namin, may sariling radio station. Although limited lang ang reach. Maraming municipalities, may sariling radio stations. May provinces, may sariling radio and TV stations. Yung mga malalaking municipalities, LGUs, may sarili silang TV at saka radio because that's how they communicate with the people. So ino-offer nila ito lahat in addition to the private sector. So everybody is helping out, and mukhang excited ang lahat kasi gusto nila makita if it really works. Pero ang gusto ko lang sabihin, it has been working for decades and decades. Yung nag-aral ng education ng 1960s, alam nila yung blended, yung maghalo ka ng iba't ibang approach to achieve a particular learning objective. Binibiro ko nga si Kong na author natin sa isang bill sa Congress ngayon, gawing requirement ang blended education. Si Kong Escudero, sinabi ko nga sa kanya dahil she is very a very established professional in home economics. Binibiro ko nga siya, kaya tinatawag yung blended, madaling i-compare mo sa isang blender where all the best flavors, the choicest materials, the choices and the best ingredients are all put together to come out with what appears to be different but is actually has already been in use for a very long time. Like UP has 7 campuses. And we have our own autonomous university, which is located in Los Baños, but which operates all over the country. Maraming mga schools, ginagawa na ito. The only difference is this time, the larger emphasis is on these technologies dahil hindi talaga pwede pa sa pagkangayon ang face-to-face o yung biro namin sa Department of Education, hindi po pwede yung face-to-face. So, blended muna. At saka pag gagamitan mo ng blended approach, mukhang masarap, mukhang epektibo, at mukhang enjoy ang mga bata. Thank you, Sek Harry, for all the support. And thank you, Mr. President. Thank you. That was my co-teacher in UP and my sister in the faith. Ma'am, I have just one question. Yes. Wala na po ako anak sa K-12, no? Nag-graduate na, pareho na nasa UP. Ang tanong ko lang po, kung ang anak ko grade 5, magkakaroon po tayo ng separate materials for grade 5 online? At kung wala pong online access, magkakaroon ba tayo ng TV o radio program for grade 5 students? Yes. Sa basic education, yun ang hinaharap namin ngayong trabaho. Kaya 7 days a week, 24 hours a day kami nagtatrabaho. Yung curriculum na bago natin, Sek Harry, tinatranslate natin into halimbawa to radio, to yung ICT, yung DepEd Commons, and to television. Dahil iba yung script sa television, iba naman yung sa radyo. Television, may images. Sa radyo, you rely on sound and voice.
and also the voice also of the teacher. Pero kung dadating ang panahon, kanina sinabi ninyo yung good news also sa pag-flatten ng curve natin sa sa COVID, pwede naman tayong bumalik sa face to face. Pero sa pagka-ngayon, dahil mahal ni Presidente ang ating mga learners, sinabi niya sa atin na maghanap tayo ng ibang paraan maliban sa face-to-face classes. Okay. Thank you, ma'am. Magtatanong po ang mga Thank media you. natin sa inyo, so I hope you can hang on and join us still. Yes. Okay. First question, Joyce Balancio of DZMM. Yes, good afternoon, Secretary. Doon sa presentation niyo po kanina, you mentioned about yung onset of illnesses, ang trend natin based on new data, pababa na po, no? Does this mean po na we can expect na luluwag po ang community quarantine, especially doon po sa mga GCQ areas after June 15? May mga ganong proposal na po ba natatanggap ang IATF? Well, siyempre po, tinitignan pa rin ng datos, pero dito sa datos na nakita natin, no, bumababa po yung kaso ng COVID-19 kapag re-record natin sila from onset of illness. At tingin ko po ang datos sa doubling time ay humahaba din. No? So I would say that it is a safe conclusion na magkakaroon na naman po ng reclassification, no? Except iba po ang data talaga ng Metro Manila. So I think Metro Manila will have to be examined closer kung mag-MGCQ siya next week. No? I cannot actually conclude because the data of NCR is different. Yes, compared to the national trend. Ano po yung timeline ng IATF this week po? Will there be another presentation of the technical working group para po sa new classification for after June 15? Of course po, because this is already the second week and we expect that on the 15th there will be new classifications in different parts of the country. Opo. On another topic po, Secretary, meron po bang any reaction ng Palace dito po sa incident na nangyari nitong weekend kung saan reportedly ay lumabag po sa checkpoint protocol si San Juan City Mayor Francis Zamora, kasama niya yung other escorts din po niya ng mga police. Nakapag-apologize na po ang mayor at yung mga police ay na-relieve na rin po, pero may panawagan po ba tayo sa local chief executives at sa PNP para hindi na po maulit yung ganito? Iniiwan po natin ang investigasyon ng kasong ito sa ating kapulisan, but I appeal to everyone, kinakailangan po magsilbing halimbawa ang lahat. Apo. Secretary, may mga ibang senador naman po ang nananawagan sa PNP na payagan na po tumanggap si Senator Laila de Lima ng bisita sa Camp Crame. At ang sabi po nung kampo din niya, it is a continued violation of her constitutional rights. Should the PNP change its policy on allowing visitors for the senator? We leave that to the PNP to answer. If tingin ni Senator Laila de Lima meron nalalabag na karapatan, pwede naman po siya pumunta sa hukuman. Naging kalihim po siya ng Secretary of Justice. Okay, last na lang po for me, Secretary, marami po nagtatanong, ano po yung magiging or aasahan nating changes sa dadating na SONA ni Pangulong Duterte? Will he do it via teleconferencing or pwede pa rin man po yung traditional SONA rights? That's being discussed. I think kung meron tayong blended learning, we will also have a blended SONA. Now, Rocky? Good afternoon, Secretary. Question from Reyna Tolentino of Manila Times. How ready is the country to accommodate OFWs who will return to the Philippines this month? And how many OFWs are we expecting to arrive this June? And are there enough quarantine facilities for them in Metro Manila and in the provinces? Well, nagawa naman po ni Secretary Bello at ni Yusek Kakdak at saka ng ating ng National NTF COVID-19 na mapauwi ang mahigit kumulang 24,000 sa panahon ng isang linggo. Dahil napakita naman po nila na kakayanin yan, tingin namin po sapat ang ating kakayahan na mapauwi yung mas marami pang darating na ating mga kababayan. No? Unang-una po, bubuksan na po natin ang iba't ibang airport, hindi lang po ang NEA para tanggapin ang mga bumabalik na OFWs. At pangalawa, meron na pong mga PCR testing facilities na malapit po mismo dito sa mga airport sa Clark, Cebu, Davao, kung saan po pwede nang doon magpaswab ang ating mga kababayan at doon na magpa-quarantine. Nagkaroon nga din po ng pagbabago pagdating sa guidelines. Yung mga employment agencies po ng ating mga OFWs po pwede na silang pumili ng sarili nilang mga laboratories para mas mabilis po ang processing at paglabas ng mga resulta. Bukas po nasa Clark po tayo para po welcome yung ilang mga
lalabas na ng mga OFWs na subject po to testing at i-welcome din yung mga bagong dating. Yung second question niya, will President Duterte call for a special session so that Congress can pass a Bayanihan 2 bill? If not, why? Well, I'm sure po pinag-aaralan na po yung opsyon na yan dahil hindi nga po umabot yung stimulus package at saka yung extension ng Bayanihan 2. However, dahil ang tingin po namin hanggang 25 pa po ang expiration date ng Bayanihan Law, wala pong urgency as far as the first 25 days is concerned. But I'm sure the Office of the Executive Secretary is studying this matter already. Pero ang importante po, magkaroon ng isang stimulus bill na suportado ng parehong houses of Congress po. Yan po ang inaayos ngayon. Maricel Halili, TV5. Hi sir, magandang hapon po. Sir, speaking of Bayanihan bill, meron po kasing ibang interpretation like that of Senator Drilon na sinasabi niya na upon adjournment of the session, tapos na rin po yung implementation ng emergency powers ng Pangulong Duterte. Although I understand you mentioned na hanggang June 25 pa. But how will it affect po the implementation or the usage of emergency power kung magkakaiba po yung interpretation ng ibang legislators and ng Malacañang? Well, kami naman po, we're applying yung basic constitutional and statutory construction maxim na we have to harmonize the interpretation of the Constitution with existing laws. Kung wala po sigurong expiration date na nakalagay sa batas, then the constitutional provision that special power shall cease upon recess of Congress will apply. Pero since Congress knows what it is doing, when they legislated the Bayanihan Act, they said it will expire within 3 months after effectivity of the law, then we will respect the intent of Congress. Alam naman po siguro ng Kongreso yung constitutional provision na binabanggit ni Senator Drilon. So wala pong epekto po ito as far as the exercise of special powers is concerned. Ang alam ko po, lahat ng special powers na kinakailangan na exercise na, pero ang ina-assure ko lang po, yung mga benepisyo na hindi pa natatanggap ng ating mga kababayan na nakapaloob sa Bayanihan Act will be given to them po. Wala pong epekto itong diskusyon kung kailan ang expiration ng law pagdating dun sa second tranche ng ayuda at iba pang mga ayuda na dapat maibigay. Sir, on another issue, yun pong sa Facebook ngayon, madami pong kumakalat na mga fake accounts and some legislators like Representative Serate is claiming na baka nagagamit yung mga fake na Facebook accounts para masangkot yung ilang mga activists, yung mga critics of the government and maging basis to jail them. This is following the government's effort to pass the anti-terrorism bill. What can you say about this, sir? Well, if Congressman Zarate has the evidence, file the corresponding charge. Pero sa panahon po ng pandemya, sana iwasan na yung mga ganitong conclusions na wala namang ebidensya. But of course, the courts and the fiscal's office are open. Kung talagang ganyan ang tingin niyang nangyayari, magsampa po siya. Pero for now, sapat po ng ating Privacy Commission is investigating the matter. And I think the NBI is also investigating this matter dahil yung pagbubuo po ng mga fake accounts, yan po ay specially prohibited and penalized by the Cybercrimes Act. Sir, last na lang po. May we know kung kailan po babalik ng Metro Manila si President Duterte and when will be his meeting with the IATF to discuss the community quarantine? Ano po yung ibang mga naging activities niya in Davao aside from the IATF meeting last Thursday? Well, we just parted ways last Thursday po. No? I'll have to check his schedule. But whether be it in Manila or in Davao, he continues to discharge his function, including meeting with the select members of the IATF as usual. So, sir, possible po na sa Davao uli yung meeting this week? There's a possibility po. Thank you, sir. Thank you. Yusek Rocky. Harry, yung tanong ni Chris Jose na tanong na po ni Maricel Halili about Facebook account. Itong tanong na lang po ni Rose Novenario of Hataw. Question for Secretary Briones. Tinalaga ni Region 3 OIC Nicolas Capulong ang kanyang sarili bilang SDO Bulacan OIC. Normal po ba na italaga ng isang DepEd official ang kanyang sarili sa ibang posisyon? Secretary Briones. Secretary Briones, yung ang tanong po, Walang audio si Sec Briones.
Yeah, there you go. Salamat sa tanong kasi aming titingnan ito. Right now, I will immediately contact our regional director kung may basihan itong obserbasyon na ito. Kasi usually, mabilis ang media na magsasabi sa amin kung mayroong mga problema or mga issues na hindi na tutugunan o hindi na resolve. Kaya I will verify immediately. Dahil sa atin kasi decentralized ang sistema natin sa lahat na agencies ng government. So ang regional directors, yun ang pinaka frontline offices na sila ang nagre-represent ng central office o nagre-represent ng Secretary of Education. So amin yung titingnan ng husto kasi di naman basta-basta mag-jump tayo to conclusions sa kung may report na ganyan. But i-verify natin at bigyan nating daan na masasabi ng mga nag-feedback sa atin ang kanilang observations. Kami we answer immediately pag mayroong thanks to communication, it's easier now to verify reports of the province. Maraming salamat sa tanong ninyo. Next question. Secretary Briones, ang second question po ni Rose Novenario ng Hataw, ito po. Magkano po ang inilaan na budget ng DepEd para sa broadcast-based mode of learning? At ano po ang assurance na ligtas ito sa korupsyon sa paglalagakan na state-run network? Ano po ang assurance na ligtas ito sa korupsyon sa paglalagakan na state-run network? At tulad ng lahat ng mga ahensya ng government, mayroon tayong administrative system, mayroon tayong sistema for monitoring, for reporting, and trying even investigating cases within the mandate of the department itself. At saka pwedeng mag-file ka ng administrative case, pwede namang magkaroon ng criminal cases. Pag administrative, kami ang nag-handle at our level as the other offices do. Palagay ko tayo ay maging selective pagsasabihin natin na may corruption ang Department of Education. Dahil hindi naman natin yan masasabi, we cannot come to such a conclusion. Dahil ino-audit naman tayo at saka mayroon kaming very strong internal audit system. Saka binago natin ang ating financial management. At saka kung may mag-report, kaya kami ay very grateful to media. Pag may magre-report sa amin sa palagay nila may corruption, talagang aming ini-investigate. Saka mayroon din tayong body which is directly under the office of the President, which is the Presidential Commission Against Graft and Corruption, no? Which is headed by Butch Belhica. So that is also another mechanism kung saan may report. Pero kami, we welcome reports from the public or from other agencies of government kung mayroong mga ganong klaseng report. Pero to conclude na may corruption sa department might also take a bit of study and a bit of analysis. Ay compare natin ang Department of Education sa mga maybe how many decades earlier at saka ngayon, marami tayong mechanisms para ma-control ito. At of course, kami sa level ng officers ng DepEd, we have to set the example. Opo, Thank you, ma'am. Pia Gutierrez, ABS-CBN. Hi, sir. Good afternoon. Sir, update lang po dun sa ayuda for jeepney drivers. Aprobado na po ba ito, sir? Yung second po ay kasama naman po talaga yung ayuda, no, yung mga jeepney operators. Yung third po, hindi pa. Alright. So, wala pa pong decision, sir? Wala pa po. Tinitignan po kung magiging sapat yung budget para sa kung merong excess doon sa second na tranche na ayudang ipamimigay.
Sir. Sir, another question. Ano yung scenario, sir, na nakikita natin after June 15, particularly for MGCQ areas? Do we expect them, sir, to graduate from the community quarantine, or will this continue as the new normal until we have a vaccine, sir? Well, sang-ayon po dun sa ating dahan-dahan, unti-unti hinay-hinay, talagang ang next phase po sa mga MGCQ is the new normal. Pero ang tanong nga po is, will the data support yung evolution into new normal? Titignan po natin ang datos. Okay, sir. Sir, question kay Secretary Leonor Briones. Yes, please, go ahead. Secretary Briones, may proposal po kasi si Congressman Roman Romulo na i-consider po yung face-to-face classes sa mga isla, sa mga municipalities na walang COVID cases. Ano po ang masasabi natin dito? Absolute na po ba, ma'am, yung no vaccine, no classes natin? Kasi yung original original circular, sinabi namin na sa mga lugar, halimbawa na talagang identified na may kaso ng COVID, hindi pwede yung face-to-face. Yun ang ibig sabihin ng presidente, na sabi niya nga, very strong yung position niya na kung walang bakuna, walang klase, walang eskwela, na maghintay tayo kung kailan ma-develop yung bakuna na yan. Pero totoo yung sinabi ni Kong Romulo na may mga lugar na hindi tinatablan ng COVID at saka never heard sila. Halimbawa, the island of Siquijor, and it's very close to Cebu, very close to Negros, very close to Bohol, pero zero COVID record. And then you also have Siargao. You also have mga remote islands na hindi naaabot ng COVID. So, kailangan siguro, hihingi kami ng permiso sa President dahil nagbitiw na siya ng salita na kung payagan. Kasi originally din, talagang iniisip namin na pwede ang face-to-face sa mga lugar. Pero, may kondisyon yan. Kung mag-face-to-face o mag-face-to-face, susundin ang minimum health standards, yung distancing. Pag mag-face-to-face, kung halimbawa man papayag ang presidente na sa mga lugar na ito ay magka-face-to-face tayo, titingnan natin yung kondisyon ng mga classrooms. Yung size ng classrooms halimbawa, pwede ba yung 1 to 2 meters na spasyo, yung space para sa mga bata, no, na talagang mayroong social distancing. Mayroon bang available na health mga PPE, kasi requirement din yan ng Department of Health, emergency medicines, etc. At saka yung rules of hygiene, mayroon bang hand washing facilities, lahat-lahat yan. It's not only kinoconsider natin following the instructions of the President, hindi lamang ang walang COVID, pero titingnan din natin yung capacity ng infrastructure, ng facilities ng eskwelahan na yan na ma-implement ang minimum health standards. Kasi ang bottom line natin to safeguard the health and the safety of our teachers and our learners. Thank you very much, Secretary. Na ganyan. Yes. We go back to Yusek Roque, please. The time is, it's 12:45. We have until 1 o'clock. No? Yusek Roque. From Francis Wakefield of Daily Tribune, there are reports daw po that many people, particularly in the areas of Manila and Quezon City, are no longer following yung policy ng IATF na dapat walang backrider sa motorsiklo. Pero sa Maynila, particularly sa areas near Divisoria daw po, Tayuman, ang dami daw po nakamotorsiklo na may backrider kasamang asawa at anak. Di alintana ang posibilidad na mahawa sila ng COVID-19. Walang law enforcers sa paligid para ipatupad ang batas. Nagkalat rin po daw ang tao sa lansangan. Di po ba nababahala ang palasyo dito? Well, we will certainly call the attention of General Sinias of NCRPO. Kailangan hulihin po yung mga nag-backride at dun sa mga local government units na nagkukonsente nito, well, siguro po pwedeng issuehan sila ng show cause order dahil ang pangunahing supporter po ng pagbabawal ng backride is no less than our DILG Secretary. So mayors,
Be very careful po dahil meron naman pong supervision ang DILG sa inyo. Huwag na po tayong lumaban sa pulisiya ng no back ride. From Rosalie Cos ng UNTV, ano po ang posisyon ng palasyo sa pagkakaroon ng mandatory bicycle registration gaya ng ginawa sa Cebu? Ayon po kay Foreign Affairs Secretary Locsin, money-making racket daw po ito. Sang-ayon po ba kayo sa pahayag ni Secretary Locsin? Di nyo po ba ipagbabawalang gawin ang bicycle registration dahil pabigat naman po ito sa publiko? Wala na nga daw po masakyan, papapahirapan pa daw po ang mga siklista. Well, mutin academic na po yan, di po tinuloy ng Cebu City. Next question please, Joseph Morong. Hi sir, good afternoon sir. First to you and then maybe to Dr. Vega for, later, no? Yes, sir, please. it's not very common, no? It's very unusual that you have presented a new undersecretary to the press briefing. Question is, why did the president see a need to appoint another undersecretary? And just to be forthright about it, sir, this is happening in the context of what's happening with Secretary Duque. Sir, ano ba to? Kapalit na ba siya ng secretary? Hindi ko po alam kung kapalit siya ng secretary. Pero ang konteksto po ng pag-a-appoint, and I was in Davao, was the president was very unhappy with the delay. Hindi po talaga natuwa ang presidente na na-delay yung pagbigay ng mga benepisyo sa mga frontliners na namatay at na nagkasakit. At ang sabi niya, kailangan magkaroon ng isang maasahan na tao dyan sa Department of Health, and that was Secretary Vega, Undersecretary Vega. All right. Yes, sir. Can I go to Dr. Vega, please? Yes, please. Dr. Vega. Yes, I'm here. Hi, sir. Good afternoon po. Joseph Morong, sir, sa GMA7. Sir, when the president talked to you, what did he tell you about the problems in the Department of Health? I think from my perception, when the office of the president called me to help them out in terms of making sure that services and commitments are committed, I have the impression that I had to make some coordination in the different agencies in terms of the national government like the DOH. Okay. Sir, I'll address that elephant in the room already. Sir, what if the president offers you the position of secretary? Well, I don't think I can answer it right now, but it's too theoretical, and I'm just preparing myself for undersecretary, so I cannot fathom being secretary at this time. Okay. All right, sir. Thank you very much. Secretary Roque, can I go to you now? Yes, please. Sir, with regard to the anti-terror bill, no, how do you view the news na yung ibang mga congressmen are withdrawing their yes votes? And do you think, as it's being written now, as it's being read, being passed by Congress, what do you think are the objectionable provisions, if there are, in the bill as worded? Well, una-una, pinababayaan po namin sa Kongreso yan, no, yung desisyon na ilang mga kongresista ay binabawi ang kanilang boto. Hindi ko po alam kung po pwede yan. Nung ako po yung congressman, parang hindi po pwede yun. No? Wala sa rules yun. No? Pero nasa kanila po yan. No? For as long as the bill has been clearly approved, then we expect the bill to be transmitted to Malacañang. Pero sa ngayon po, wala pa pong natatanggap ang Malacañang, and I cannot comment. No? Kasi hindi ko nga po alam kung ano yung final na version na ipibigay nila sa presidente for signature. Siguro when we have a copy of the enrolled bill, then I can comment kung merong doubtful constitutionality. Pero nakita nyo naman po yan. No? Sa lahat ng budget na sinumiti sa presidente, halos wala pong pagkakataon na walang vinito ang presidente. So meron pong sariling pag-aaral ang ating presidente. Meron po kaming opisina dito sa Office of the Executive Secretary at saka Office of yung Deputy Executive Secretary for Legal Affairs na talagang tumututok sa lahat ng mga panukalang batas for the signature of the President. Sir, there's some opposition from the public with regard to the terror bill. Will this factor in the President's decision once the bill comes to his table?
Alam niyo po, the President is always guided by what is best for the country. Wala naman pong desisyon na walang tumututol talaga. Basta ito po ay makakatulong sa mas nakakarami sa atin, susuportahan po yan ng Presidente. All right, sir. Yes, Thank you for Roque? your time. Secretary, from Sam Medania ng Business Mirror, may na-identify na po ba na mga critical zones in Metro Manila and other GCQ areas? If yes, ilan po kaya ang mga ito at saan daw po ang mga ito? Ang mag-aanunsyo po dyan ay mga lokal na pamahalaan, mga mayor. Pero nung huling pagpupulong po ng IATF, meron naman pong report kung saan ito mga lugar nito. Hindi naman po ganun karami. No? Parang 2 pages lang yan, no, ng mga barangays. So, we leave it to the local executives kung kailan po nila i-anunsyo at kung kailan nila ipapatupad. Although nakikita ko po na ilang mga lokal na pamahalaan ay whether or not meron pong data from IATF, may kapangyarihan naman po talaga sila magkaroon ng localized lockdown. At nakikita po natin na ginagawa yan sa Manila, Quezon City at sa Baguio. Opo, yung question naman ni Arian Meres ng ABS-CBN for Secretary Briones ay naitanong na po ni Pia Gutierrez ng ABS-CBN. Tanong na lang po ni Reyna Tolentino ng Manila Times kay Secretary Briones. Both President Duterte and Vice President Lenny caused doubts on the readiness of DepEd to implement distance or blended modalities, particularly online learning. Can you comment on that for Secretary Briones? Sec Liling. Nawala si Secretary Liling. Well, perhaps I could comment. Sinagot na po yan ni Secretary Briones. Yung tinatawag na blended learning, 1960s pa po yan. That's not new, no? Yes, Secretary Briones. Harry. Yes. Dalawang beses nagkomentaryo ang Presidente about blended education as an alternative to an absolute closure of all schools during the time of the pandemic. And binabasa namin uli-uli, wala siyang sinasabi na hindi siya na against siya. Halimbawa, yung pinakaunang statement niya, 8, sinabi niya, I express to the simplicity of the program. Dahil sinabi ko nga kay President na itong mga approaches na ito, matagal na, lalo na ang radio, lalo na ang telebisyon, lalo na ang even cellphones. There are 179 cell phones circulating in the country. Tapos nakita natin na more than 80%, 87% ng mga teachers ay mayroon silang desktop sa bahay nila aside from the officials. So wala akong nakita, dalawang statements ito na sinasabi niya. Ma'am, ang question si VP Lenny daw. Ma'am? Teleconferencing pangalawa. And ang sabi niya, I do not know if you are ready for that. That's different from saying that DepEd is not ready for that. And we have nearly 3 months and we have been preparing from the time na nag-community lockdown. We already saw the direction of policy. Kaya we have been preparing since March, April, May, June for the eventuality of having to develop alternatives. It is not as if kung there is a particular situation, we accept it as it is and wait for things to change. We have to be instrumental in bringing the change ourselves. And yun nga sinasabi ng isang favorite saying ko from the president of Latin American country, na by the time our students, our learners graduate, kaming mga ministers of education, whatever we have taught them will already have become irrelevant. Okay. So we have a lot of catching up to do. And the president has never said, paulit-ulit kong binasa ito kung mayroon bang sinabi niya. And sinabi pa nga niya, I support you. He will even scrape the bottom of the barrel. And sabi niya on the question of funding. Ma'am, excuse me. I think the question, ma'am, is VP Lenny said we're not prepared. Can you address the point raised by VP Lenny na hindi daw tayo handa for distance learning? I would like to dispute that. We are still in the month of June,
and our original proposal was to open in August 24. We have been doing distance learning, blended learning for decades and decades. We have a university in the University of the Philippines which does and which specializes in distance education for the longest time. And those who take up education and study education are already exposed to this. We are not inventing anything new. Kaya yung readiness, importante yung readiness. And we did also a survey on the readiness of our teachers, no? And the readiness of our pupils. Napakataas. We assume always that the teachers don't have laptops, they don't have desktops. Well, 87% of them have in their homes, no? But we will also provide them. And the private sector, we are convincing them na the usual and the annual Brigada Eskwela event where they give school bags, pad paper, ball pens, school supplies. Sabi namin gadgets na ang ibigay nila. At saka they jointly help us develop programs because there are existing programs. What we are trying to do is blend these programs. You see them on TV. The law says that 15% of TV time has to be devoted to children. So, sisingilin natin yan. Same for radio. Okay. Mas mahaba pa nga yung sa radio. We just don't notice it because we are used to face-to-face learning. But now that it is not possible to do face-to-face learning, then we have to think and look at the existing mechanisms. This is how we will be saving money, we will not be spending so much time, and so on. Thank you, ma'am. Ma'am, I hope you don't mind. Bibitaw kasi yung coverage ng mga TV station at 1:10 and we still have 3 reporters to ask questions. So can I move to the next question, ma'am? Trisha Terada of CNN Philippines. Hi, Secretary. Good afternoon po. So hingin lang namin yung assessment for the first week of GCQ. What can you say about it? Was it successful? Especially in Metro Manila po pala. Well, I would say that perhaps there are areas where we can improve pero wala tayong magagawa. For instance, in transportation, dahil talagang we are still in community quarantine. No? So we want to see more employers allowing their employees to work from home habang nasa community quarantine pa po tayo para hindi nga magkaroon ng kakulangan sa transportasyon. Having said that, dumami na po ngayon ang linya na binuksan ng DOTR. Last week po, nagsimula sa 2, naging 6. Ngayon, meron na po tayong 12 linya na binuksan po ng DOTR para sa public transportation. Next question, please. Secretary, hindi lang po kami ng reaction doon naman po sa nangyaring protest sa UP Cebu. And at the same time, although nothing is very certain yet, and probably we can call it sort of mockery online na magkakaroon daw ng Mañanita on June 12. Do you have any reminder to possible protesters or those who probably want to gather on June 12? Well, alam niyo po, dumaan naman ang Mayo 1, nagprotesta naman ang hanay ng mga manggagawa online. Mataas pa po ang kaso sa Cebu. In fact, kayo pa po ang pinakamataas na kaso dyan sa Cebu sa buong Pilipinas. Nagkaroon lang po ng apila, kaya nga po naibaba sa GCQ ang Cebu City, pero ang original decision po ng IATF mas mataas pa po. Dapat nag-MECQ muna sa Cebu, no, from ECQ. So sa mga lugar na talagang mas malaking banta ang COVID-19, wag nyo naman pong i-violate yung ating quarantine rules gaya ng social distancing. Pwede po magprotesta online, hindi po natin sinusupil yan. Next question, please. So, Secretary, last po siguro na kay Yusek Vega. Very quick question lang Yusek po. Vega. Yeah, I'm here, Secretary Harry. Go ahead, Trish. Okay. Yusek Vega, I understand isa po sa mga tinitignan yung priority is yung maayos po yung coordination between DOH and other government agencies. So may we know your top priorities or top concerns na gusto nyong i-address now that you are USEC for special concerns, especially in this time of pandemic po?
I think, first of all, I think there are may mga deliverables and commitments through the Bayanihan Act in terms of the services and the benefits of the frontliners. Isa yun. I think we have to make sure that there are the commitments that are made through the Bayanihan Act must be done. And the other is that there has to be a good coordination, especially as in terms of this crisis, especially on the testing of the patients and the other and the others who would like to have themselves tested. I think there are so many ways that I can really address the coordination between what the IATF wants and the DOH in terms of what should be delivered to the public. Thank you, Yusek, and thank you, Secretary Roque. Yusek Roque. Okay. Yung question po ni Reyna Tolentino ng Manila Times, natanong na po ni Joseph Morong at ni Tricia ng CNN Philippines. Tanong na lang po ni Ace Romero, what are the chances of Metro Manila downgrading to MGCQ? Well, it's an even chance, I would say, pero titignan po natin ang datos. Dahil alam nyo naman, talagang ang sentro ng COVID-19 ay dito sa Metropolitan Manila. Next question, please. Kay Ace Romero pa rin po, ano po ang message ng Malacañang to people or groups behind the cloning of Facebook accounts? Well, illegal po yan at humanap po kayo na mas mabuting gagawin. Melo Acuña. Magandang hapon, Secretary. For Secretary Briones, please. Magkakaroon po ba ng pagbabago sa subjects sa basic education sa ilalim ng blended approach to school instructions, and would you need additional buildings and teachers para masunod ang physical distancing? Secretary Briones, please. Briones. Hi Melo, glad to hear your voice. Talagang nagbabago ang budget taon-taon. Lumalaki ang budget taon-taon. Dahil lumalaki ang pangangailangan at dumadami naman ang enrollment ng mga bata. Kasi yung kindergarten natin at saka mga nursery kids, parami ng parami. Every year, over 1 million yan. Tapos sa senior high school, malaki din. Now, tama ang punto ninyo na yung sinasabi ko nga kanina, ngayon ang ginagawa namin, in-inventaryo natin ang lahat ng facilities natin. Kaya for a while, we were hesitant na gagamitin ang schools para na magiging way stations for those who have to be examined or who are on the way home because malapit na ang school opening. Yung mga bagong schools natin, pwede yung social distancing. Pero yung mga luma nating na mga schools, ay kailangan talagang ayusin. We have to reduce the size of the classes. Hindi na pwede yung usual natin sa high school na aabot ng 45. Wala naman yung mga 70 o 100 sa isang klase. Wala nang ganyanan. Mga 45, we have to reduce that kasi because of the question of space. And we have to see also, yung sinabi ko kanina, na may washing facilities, hand washing facilities. At saka mayroong stock ng emergency medicines in case the kids will have fever or cough or kung ano ba. Kasi dalawang susundin namin yung requirements ng Department of Health at saka yung requirement din ng Presidente na sinasabi niya na kung walang bakuna, hindi muna mag-face to face. So ito lahat i-consider natin. Paano po yung daycare centers? Yeah. Paano po yung daycare centers, Secretary? Daycare centers are usually handled by local governments. Sila ang nagdadala yung mga daycare centers. Ang sa Department of Education, kindergarten ang pinag-umpisahan namin. Tapos yung sa query kanina, yung tungkol sa Bulacan, mayroon ng sagot. Ang nag-designate ng RD as SDS ang central office at this time kasi nagkaroon ng vacancy. While waiting for the vacancy, mayroong dinidesignate. Ang RD, ang regional director, hindi siya pwedeng mag-designate ng district superintendent
dahil this is a third level position. So galing sa central office yung appointment ng ng superintendent na yan, hindi na mismo ang RD ba o ang SDS ang nag-appoint sa sarili niya. Okay. Verify namin. Salamat po. Thank you. Thank you very much. Thank you. We are out of time na po. I would like to thank and welcome Yusek Vega. Bumubuo po ang tiwala sa inyo ng Presidente, and I'm sure after a few years at the Department of Health, ang buong Pilipinas po ay hahanga sa inyo gaya ng paghanga ng ating Presidente dahil sa nagawa nyo sa Southern Philippines Medical Center. At thank you very much, Secretary Lenore Briones. As a parent, I am inspired and confident that our children can continue to learn during these times of crisis. Maraming salamat po sa ating partners sa KBP na binobroadcast tayo simultaneously with PTV4. Thank you, Yusek Roque. Thank you to the men and women of the Malacañang Press Corps. Sa ngalan po ng ating Presidente, Presidente Rodrigo Roa Duterte, di po inyong Spox Harry Roque yung nagsasabi, Philippines, keep safe.